Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-iihaw po kami ng chicken inasal. Yun! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-iihaw po kami ng chicken inasal. Guys, mag-iihaw po kami ngayon. Dalawa lang. Paa mo. Doon sa kabila. Yung kabila, mahal. Yun! Spell sunog. Namin. Sobrang init dito sa rooftop. Init, grabe. Sunog. Luto na po ang ating chicken inasal. So, ngayon, titikman na natin ang inihaw. Kung masarap, medyo sunog siya, pero mas gusto ko yung ganito, guys. Ngayon, guys, titikman na natin ang chicken inasal. Ito lang sa usawang ko, toyo, tsaka kamatis. Tikman na natin. Inasal na sarap talaga.
thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Diyos mabalos. Bye-bye.